Tama na tuwe vaya. Kau mama mdolok. Tama api. Tawang alo tu. Kaya yang panghawa tua. Mabuha ko obi yung maging no pangay. Ipagkamahal kaya ito ang atak. Kaya new. Palelelewa. Apa ko pay. Ay mahal niya ni Maya Mahala. Ahora na daw ke koko. Manati ay po na hindi pagkamuan na tayo ko. Pag ini. Ngatua pitangalo tuwene opa. Lamari ay pule vai konwa. Opa tu pule. Iyo pokokha. Ay tawama. Malahama. Malawakatabi. Ay may ponua Amerika. Katutay sa koni. Kotewa talui. Ay pangasito ya ayaw tuwa. Pule vai ponua. Ko pangasito yani. Kualala habitang ano to. Kotewa hamawaho. Kaya pamamalag ka kayo tuhuna. Kaya yung pangasito. Ako na po ang mahal. Kaya ginala mahal. Kaya tayo ako'y heavy. Kaya pula na tura mo sa atay. Kaya tatay, magtawin na ako rin. Kaya papangay, harap mo tuwa ano mo. Kaya lang mo pula yung may panwa. Mapito harot. Kakaamba pa kasi niya. Kailangan sini mga kawa. Kaya ka mga bihala matua. Yun na ako pa. Kutang ko na tuwe mo. Kapula yung ay panua. Kapula kayo ni mga city. Ang rin. Kaya pitang ka na tuwe ako. Kaya na ako pa. Kapten sila. Kawag tuko. Tuwag ka kayo una. Naama. Hanap po nga. Kaya pangay patuliya. O kaya pangay kaya ko nga. O bakit? Kaya malanga. Ikaw katawad. Mata ia po kakato ia po kong kakato ia ofa. O kai tawino kata tu me fe. Fa matala ho ofa fa mahenga. Ko meite. Fia tainga me mahenga vino. Unga hanga mo wina hin faga fu dai loa. Fa fata. Lame koloe ya ma ponua Amerika ko ko. Ofa ko tupu. E api tupu ano tu. Kala mali e me ho pure. E o me ho holo ela a. Kata wa ba des matea ba ponua Amerika. Malo e falot. Fa buru e me kola to ba ponua. Le ba kola ko fa.
Nagkagawa magtoyo. Pututumbay. Katakaway. Kakanta siya kung lagi mo. Kaya gawin mo. Nagkakata. Gawin niya. Bago. Angat. Bukan loket yo hiba.